Hi everyone! Welcome sa channel ko. Ako pala si Janus ng Pinoy Techdad. Today, pag-usapan natin ang mga pinadala ni Shippingcart sa akin. So, meron silang bagong offer na South Korea shipping. So, dati, ang available lang sa Shippingcart, America, United Kingdom, and yung latest nila was the Australia Shippingcart package. Now, this time, meron silang bago. You can now ship your items from South Korea to the Philippines using their service. So, ganun pa din, ipapadala mo yung items mo dun sa Korean address na ibibigay sa'yo ng Shippingcart. And then, once nandun na yung mga items, pwede lang i-consolidate. So, hintayin mong dumating lahat ng items dun. And then, once you're ready, ipapaship mo na from Shippingcart papunta sa Pilipinas. So, since bago pa lang yung service na to, hindi ko pa natatry mismo. Pero pinadala na ako ng Shippingcart ng Korean goodies para masample natin kung ano yung mga posibleng makuha natin sa Shippingcart. Now, karamihan sa mga items na pinadala sa akin ng Shippingcart ay food items. So, yung iba dito, ubos ko na actually as of the making of this video. Pero ito, isa sa sample ng mga pinadala nila galing sa sikat na palabas na Squid Game. So kung napanood nyo na yan, alam nyo kung ano ito. So tara, samahan nyo ako i-unbox natin kung ano yung laman ng Shippingcart na special box galing from South Korea. Basically, halos lahat ng online stores sa South Korea ay posibleng gamitin. And ipa-flash ko dyan sa display ngayon kung ano yung mga stores na pwede nyong pagbilhan kung bibili mo kayo sa South Korea. Pero I'm pretty sure marami sa inyo na nanonood na video na to, alam nyo na kung saan bibili ng mga items na gusto nyong bilhin from South Korea. So marami dyan, mga beauty products, mga pagkain sa South Korea, and then of course may mga clothing and as well as tech. Anyway, for mga K-pop fans naman, pwede nyo order ng mga CDs and DVDs from South Korea punta dito sa Pilipinas. Now, kailangan nyo lang tandaan na merong mga limitations yung mga kailangan nyong orderin. So, ipa-flash ko rin dyan sa display, sa screen nyo ngayon kung ano yung mga prohibitions. Meron tayo dito mostly mga food items talaga. And then kasama na dito yung mga BTS coffee. And marami dito mga snacks and cookies. And of course, meron tayo South Korean pancake. So, mga kakaibang items talaga to na usually hindi natin makikita dito sa Pilipinas. So, kung interested kayo and gusto nyo matikman yung mga products na nakikita nyo na kinakain ng mga South Korean sa mga palabas, ito na yung chance nyo para makapag-try kayo. So, from personal experience, guys, madalas akong mo-order gamit ang Shippingcart from USA to the Philippines kasi maraming mga gadgets na hindi available dito sa Philippines pero available sa Amazon. Especially sa upcoming sale sa Amerika ngayong Black Friday sa November. I'm pretty sure na marami na naman akong ma-order sa Amazon USA papunta dito sa Pilipinas. And ang gagamitin ko service, of course, is Shippingcart. Now, para sa mga excited and gusto nang matry yung Shippingcart from Korea to the Philippines, guys, ito yung magandang balita. Kung hindi pa kayo nakapag-register sa Shippingcart, gumawa kayo ng account, gamitin nyo yung referral code ko dyan sa baba, and meron kayong discount sa una nyong order. So, sulitin nyo. I'm pretty sure marami kayong pwedeng orderin sa South Korea. And this promo is only good up to December 31, 2021. So, bilisan nyo. Aabot pa kayo sa Christmas kung aagahan yung umorder. Now, sigurado ako marami pa rin sa inyo magtatanong kung paano ba gamitin ang Shippingcart. So, sisimplihan lang natin. So, una nyong gagawin is mag-register kayo sa Shippingcart. Now, once meron na kayong account, ang next step is pumunta kayo sa online store kung saan kayo order. And then next, ang i-input nyo na address is kung ano yung binigay na address ng Shippingcart sa inyo. So, kung from South Korea ang orderin nyo, gamitin nyo lang yung South Korean address na meron na, nakalaan na sa Shippingcart account nyo. And then once naka-order ka na and na-deliver na sa Shippingcart address mo yung items, pwede mo na rin ipadala diretso sa Pilipinas. Now, ang next na tanong most likely is paano kung meron pa kayong ibang orders? So, as I mentioned earlier, pwede mong i-consolidate yung mga orders mo. That means, pag-iisahin nila lahat ng orders mo kung hiwa-hiwalay na dumating yan. That way, makakatipid ka sa shipping kasi isang beses lang ipapadala sa'yo. Now, ang next naman na usual tanong is magkano ang aabutin ng shipping? Yan ang hindi ko masasagot specifically kasi meron namang calculator sa website. So kayo na lang po yung mag-input ng data kung gaano kabigat or gaano kalaki yung package, and then meron ng estimate. Usually pag mabigat and mas malaki yung item mo, mas mahal syempre ang shipping cost mo. Next naman is yung payment method. Yung payment method mo so far, ang available sa Shippingcart is through credit card or PayPal. Last na tanong, I'm pretty sure, is paano yung estimated tax? Ganito guys, ito yung maganda sa Shippingcart kasi
kasama na lahat sa babayaran mo pag checkout mo sa Shippingcart, pati tax, lahat ng shipping fees. So pagdating ng package mo dito sa Pilipinas, wala ka nang aalahanin na babayaran pa kasi kung ano yung binayad mo sa pag-checkout mo sa Shippingcart, yun na yun. So I guess hanggang doon lang yung gusto ko i-share sa inyo tungkol sa Shippingcart from South Korea papunta dito sa Pilipinas. So again, kung huge K-pop fan ka or K-drama fan ka, magugustuhan mo tong bagong development dito sa Shippingcart na pwede ka na mag-order ng mga items mo from South Korea diretso sa Pilipinas. So ano pa bang hinihintay nyo? O, pa-ship mo na yan. Anyway, hanggang dito na lang po yung video ko. Kung na-enjoy nyo at nakatulong sa inyo, please give it a thumbs up. Subscribe ka sa channel ko at i-hit mo na rin yung bell button para makapanood ka pa ng mas maraming videos na katulad nito pag nag-upload ako ng bago. Hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janos ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.